Good morning! So for today's lakad is pupunta tayo ngayon sa Ilog ng Panagan. At doon is-celebrate natin ang birthday ng pamangkin kong si Rohan. Kaya samahan niyo ako at explore natin itong Ilog ng Panagan. Yan, mula sa barangay ay pupunta tayo dito sa parte na to ng ilog. So malapit lang to sa barangay namin. So tatawid lang tayo ng tulay, then maglalakad tayo papasok ng mga kabundukan na yan. Maraming spot na pwedeng paliguan dito sa Ilog ng Panagan. So may mga tinatawag kami tulad ng libtong, kakao, miris-biris sa Dakulang Tawo. So yung Dakulang Tawo medyo malayo-layo na yon. Kasi nga, kilala na rin to napuntahan ng mga lokal dito. So tuwing summer maraming pumunta rito upang maligo. Kita nyo naman kung gaano kalinaw at gaano kalinis ang ilog dito. So yung pupuntahan nating spot, isa tapat lang nung taniman namin mismo. Yun, doon meron tayong magandang spot na paliguan. Medyo mababaw pero magandang pagtambayan kasi malilo. From barangay, around 10 to 15 minutes lang na lakaran ang gagawin nyo para marating itong spot na to. Yan, ito is mismong taniman na namin dito sa parting kanan. Mapatek naman tayo. Mauli.
Isa ito sa magandang spot na paliguan dito. So ito is unahan lang mula doon sa aming taniman. Dito medyo malilim-lilim ang tubig. Siguro mga around bewang ang lalim dito o kaya hanggang dibdib. So yan, makikita nyo dito sobrang lino ng tubig. Kaya akalain nyo na mababaw lang yung tubig dito. Pero around dyan sa part na yan, sa may gitna o papunta dyan sa malalaking bato is medyo malalim dyan. Buenas, Buris. Itong spot na to, ang tinatawag naming Miris-Piris. So dito, ng mga kabataan namin, madalas kaming maligo dito. Tapos kung mapapansin nyo dyan, sa may harapan, is meron dyan parang falls. So tuwing summer, medyo kakunti lang yung tubig na pumapatak dyan. Tulad ngayon, since it is May, yan, kakunti lang yung tubig na pumapatak mula sa taas. Pero tuwing tag-ulanan, lumalakas ang daloy ng tubig mula dyan.
Kung mapapansin nyo, maganda at malinaw ang tubig dito. At ganun din, malilon din dito. Kaya dito magandang spot upang paliguan. Puntahan natin yung isang spot pa dito. So ito medyo malayo-layo na mula sa camp namin. Pero ayun nga, maganda rito kasi meron ditong mini falls. Ako may daan dito. Dito ako sa dumaan sa kabila. Saan ka dumaan? Sa Dito ilog? sa ilog. May daan dyan, no? Papunta ng bunda. Doon din ang baba. Hindi na kayo dumaan dito sa ilog daan. Dito na kayo dumaan, ma. Ha? Para makita nyo yung ano. Dito na tayo dumaan. Sa baba. Ayan, no? Daan talaga yan. Hindi pa kayo nakakita. Oo. Lulupit din yan dun sa may pong. Dadaanan at dadaanan din yung pong sa'yo. Malalim. Iwan ko ngayon. Malalim pa to. Parang tayo sa Marisber eh. Ayan o, linaw dito. Hindi na ang tubig mo. May marami na pala yung saging. Ano, yung ganda. Hindi naman talaga nakalilaw ng tubig talaga. Ay, may mga isda pa, oh. Ayan o, sarap dyan. Diyan ko lang mga yung kanina eh. Kanina? Oo. Sana pala sila dito. Ako lang? Ako lang? Ay, ikaw lang. Eh tayo mga kasama. Di ba nagkakataon punta dito? Kaya pala tagal mo. Ano gagawin mo? Yan ang malo.
Diyan ka. Ay! Saan ako? May towel? Yan, nandito na tayo. So ito, same din sa Mirisberes. Tuwing summer, medyo mahina ang patak ng tubig mula sa taas. Pero tuwing utag-ulanan, lumalakas ang tubig dito. Malakas ang tubig. Oo, wala din sa mga yun. Para mapataas. Wala yung sa mga. Malinaw at malamig talaga ang tubig dito. Kaya tuwing summer, napakasarap na magbabad sa ilog nito. Safe na safe din sa mga bata upang paliguan ito dahil hindi naman ganun kalalim ang tubig dito. Yan o. Diyan sa bayan ng ibang kaglayan o. Malalim eh. Mababaw na. Mababaw na. Ay, nagagabaw. Ah, hindi ko na lang nakita. Oh, diga? Ganun lang eh. Oh, ganun pa rin pala yung kala kong lalim eh. Ang sarap. Modis nagpako. Ganda, diga. Ganda din sa ilalim. Nung panahon hindi talaga hindi ano. Nung panahon hindi kami nakakapunta rin sa pag-init eh. Ganun lang. Sobrang ganda talaga ng ilog ng Panagan. Kaya naman sa lahat ng bibisita dito, mapalokal man o dayuhan, nawa ay panatilihin natin ang kalinisan ng lugar na ito. Ang mga basura natin sana ay dalhin na natin pauwi at hindi na iwan dito. Ito, malaking pako. Yan
Ayan o, malaking pako o. Nilipat ko na nga ito sa ano. Magandang ano. Sa magandang paso. Marami pa lagi yun. Hindi pa nga dito mo. Iyo po. Ay, porang balik ko. Ayun. Oo. Ang ganda kasi dito talaga. Ay, kaya naman ay! Ay! Vamos, Mal, taro ka ng tubig. Para mo ng tubig, Mal. Talaga? Iyo. Masa matutuhan na ako. Ang tubig eh. Kusog baga ang ano yan. Bulo. Sana mag-awi ito dapat ko. Mas doon pa, bawa ng maray. Pero makakarigas ka na sa ano. Yo. Ngayon baga, malinaw ang puti. Beres-beres. Ha? Hindi ka makapalupad. Iyo. Malinaw ang puti. Puno ka pa sa kaya. Yo. Alam mo na sa vlog. Pag mali. Yo. Yo, mga vlog. Yo. Yalan. Yo. Advance. Yo. Lebih pas lebih. Nabaga. Boring na. Ya, di balat-balat na tayo kaya. Tapos sa boss kako. Manay dito ng pagulog. Grabe, ito niya. Kaya nga eh. Ako nga, na-extend na ako ko. Una ko nga naman ng Sabado. Katong target ko. Di ba turo? Malawag ka na ako niya. Alam. Tinanggal lumaply. Hindi na ako nun.
DJ.